hindi ito magpapahuli. Ang ating next speaker, one of Cebu's biggest content creator na nakasign sa TV, Muni! Reaction video ito, reaction video. Hey mga day, time check 12 noon na, bago pa ako kakabot diri sa hotel namin karon sa Go Hotel, kay mo ni siya ang gibook sa Viva nga hotel, no? So mo ni siya, medyo nagkabilat-bilat gid mi diri. Kay ganiha, amo ang flight kay na delayed for 3 hours. So supposedly, amo ang departure time kay 7 AM. Ayan, nahimo na siya 10 AM. O yung call time sa VivaCon na ako nga workshop kay 12 noon. Unsa na may oras ron? Unsa na may oras ron? Diba 12 noon? Nawa pa kong itsura. Di ko siguro kung mag-workshop ko nga no? Nabi daw. So gatakan ko 1 hour kapin para maligo, magpahinga daw, ganon. Kaya, muna po niro nang nahitabo. Pag abot sa hotel, unavailable daw ang early check-in. So I need to wait until 2 PM para makasud ko sa akong stinyawa ang kwarto. No, so unsao na lang gid ka ha. Wala na gyud ko kasabot. Nya di gid ko magyaw-yaw og ingani. Diyos ko Lord. Inalang gyud. So update mo kung saan na ba. Oh, sige, time check. 1:06 PM na yan, nagabilat-bilat na mismo akong ate dire. Palihog lang dyan, gitextan ako. Muling pinakadali na to nag-prepare. Mga 10 minutes or 15 minutes. Grabe dyan niya. Tanaw kung nang ako pag pang lipstick. Dahil iba mo hindi mo ako outfit dahil. Complicated mo na ako outfit. So wala na lang. Dahil dili dyan mo hilak si Sarah Hieronimo sa yung outfit dahil. Mabulog mama na sa hero mo yata. Oo, mga outfit. Okay, tara. Uy, mura dyan kong taong askal. Kani mo dyan magkapataas man dyan sa buhok ning kuan headband. Ayoko na. Mapag kay panahon magikot-hikot si mong bag, no? Karon mga day na namin sa lobby sa hotel kay grabe na jud. Murag gitawag na gid mi nila. May ako pa koy pang lipstick, wala pang contour, wala pa akong buhok, wala pa na curl. Ambot bitaw. Laban na jud ta. Kana bitaw sa mga dagkong event pag ko magka-bilat. Pero kung mula ang ragayala kay paknapakis ante. Mura jud kung upaw nga askal kung walay pilo ka. Pinakadali gid to nga pag ready. In fairness lang 15 gyud. minutes siguro, ligo, tanan. Bisag among plano unta kay pahila ko na mo si Sarah Hieronimo igit. Kay sa among kagwapa. Ano niya? Kung gusto ko maikot-ikot lang gid si Sarah ba ya karon kay wala man gyud. Kami gyud naikot diri. Laban na jud ko. Hindi, gabi ka basa sa buhok kayo. Uy, Diyos ko. Wala akong kabalo si expect kay first time pa kumato sa World Trade Center. So mo na siya. Laban ta mga day. Dirigid sa labi. Dahil mo kag-albaro yun ay. Okay, mura ko ka na bitong Diloy. mamarangay. Fashion. Fashion ka karon nga murag mamarangay. Mga day watcher, bag-ura ginisod si Donalyn Bartolome. Wa ko nagbinuang. Diyos ko Lord, guwapa ba nante? Mga day akong gikuha ang akong headband kaya mura ko giatay. So karon pagyapon ko pilo ka. Time check 1:50 PM. Anya akong gi-search ang hashtag VivaCon 2019. In fairness ha, grabe kompleto. Naa si Sarah, naa si Ann Curtis, na si James Reid, na si Christine Reyes, na si Nadine, no, na si Yasi Pressman, na si Sian Lim, kompleto ang all oy nga mga Viva artists mo nang na-excited ko niya ganihan nilabay pag si Donalyn, which is si Donalyn ako ang ginaabangan gid dire, no? Bisag magpa-picture na ko ni Donalyn, okay na gid kayo, laban na jud ko. Dapat manguntor jud tagtarong kay para mahimo tang na din luslos. I know you still want me. Mga day na way paila-ila sa inyo mga day na mo ni siya akong kauban sa pagstorya sa workshop.
Hi, Jam. Hi. So, karon magkabilat kong Tagalog. Ulihog lang. Wala mo, sugod na siya. Hindi ako na-info. Sugod na. Wala kong ate. Visit kayo. Ito ba ni? Sampal po muna tayo. Pwede po ba namin kayo pasampol? Dahil wala dyan ka naka-eyeliner. Wala ko kapilok ka. Crisis ng oras. But of course, not the least, sa hilera ng ating panel of speakers ngayon is of course, hindi ito magpapahuli dahil nakipagsabayan to kay Kim Chu. At kilala niyo ba si Karen Sita? Kilala niyo si Karen Sita. Of course, kilala din nila. Ang ating next speaker, one of Cebu's biggest content creator na nakasign sa OOTV, Muni! Hi po. Nice to meet you. I'm starstruck. So ayun guys, yung first segment natin, magkakaroon tayo ng Q&A. Si Janine, yan, si Janine. Kasi ano guys, magkaiba kasi yung roots nung pagiging content creator nitong dalawa, ni Muni at ni Jam, kay Janine. Si Janine kasi, Yeah, well, nag-start akong mag-YouTube way back when I was in high school. Yung first ever video ko was way back in high school, 2011 yun, for a project, like I said kanina. And wala, it's just for fun. si Muni naman. Yung first in-upload ko sa YouTube, kasi may nag-suggest sa akin na yung first dapat i-upload sa YouTube is about yourself. So, in-upload ko 10 facts about me. Hi mga tay, I'll take over And then, gawa ka din ng own mo na version of that still. Tapos afterwards, pwede ka na gumawa ng Every YouTuber's dream. So we present you. So, sir, ako ba magbabasa nito? Yung ako na magbabasa, I'll do the honor. So ang sabi dito, you've just done something that's very few YouTube content creators accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. So ayun, sincerely, Susan Wood. So let's do gusto kong si Muni yung magtatanggal ng foam. Reaction video ito. Reaction video. Hello! Kinsay para di mo. Thank you. Congratulations, Muni! Oh my God! That's so nice! Masarap sa feeling kasi mag-share kami ng mga fans namin. Bida ka sa dito. Mga day, tour ta mo dito sa VivaCon. Medyo dako-dako gid siya nga venue gid dito sa World Trade Center. Ay mga day, time check. No, bago pa ako kamata. Wala namin nagdugay dito sa VivaCon kay knockout namin na sa akong ate na kulang migtug tanan. Wagin may tuog. Wala jud kaayo murag kakawat-kawat ra kog tug sa eroplano ana bitaw sa taxi ana jud. So time check is already 11 PM. Nakaabot ta diri mga feeling mo Gaya na? oo, Mga 5 ko. 5 PM kay di na ginamo kaya gusto pa ta ako mutanaw nila Ella Cruz bitaw silang workshop. Gusto pa kumutanaw nila Nadine pero di na dyan makaya. Pag abot diri kay ni avail ma tong service diri sa Go Hotel nga massage. Kaya nga na dyan kakapoy nga natugdain me. Bago pa mi kamataron. Nangaon me nag-order mi sa 7-Eleven og mga pagkaon. Kay gutom na kayo. Daghan pa kay migipalit sa akong ate kay nagduha-duha dyan migsudan. Ihakil yung pug manok. Ito. Tuog, adobo. Adobo. Ayan ako kay nipalit ko aning grilled liempo. Nipalit pod ko aning big time meals.
sa 7-Eleven nga kayang chicken. Ayan, nagpalit pa pud mi og manggang hilaw sa 7-Eleven og leche flan. Good morning mga day! Welcome back to Muni's channel! Napang inyong auntie kadayers dito Sleeping Beauty pa. Because she's not feeling well, that's why I'm taking over the vlog. So, time check, it's already 10:13 a.m. And then, need na mi mag-arrange ng mga things and mag-ready. Because, mag-check out me. Tapos, after sa mag-check out, need mi mga to... Dili, need. Wala nang may choice. Mga to lang mo sa mga mall. Kaya wala min lain katambayan. So, mga day. So, karon murag na nakaligo na inyong ante. So, nilaban na jud ko. Sorry kay sa gubot. Ako ano yung ate tanan. Hi mga day, welcome back to my channel mga day. Mura dyan na yung ingon permit. Di mo ako nasira. Siguro welcome back. Alam ang mga ganas, wala man minihawa. Kasi mag-welcome back. Ako, silver play ako na siyang safety. Kaya dapat siya makaabot sa Cebu ug malinawon. Ayan. Muna yung gisuot ron. Mag-slippers na ko ron or okay naman no? Kapuyan man dyan pagig ko. Igangan akong tiil nga ako kasabot. Pero mas igangan lang. Hatagi ko lip tint be. Kaya magkuan ko. Wala pa ko gataga ni Lovely Jenny Stone. Shout out sa Tag-Iyas Lovely Cosmetics, no? Si Lovely Jenny Stone ako. Day, bili mo na Lovely Cosmetics. Cos day. Cos. For a cos. For a cos. So, Lovely Cosmetics di ay. Ano nga shade? Aquarius. Yeah. It's Aquarius. It's not Aquarius. Aquarium na lang. Aquarium na lang good. So, mo ni siya. Aquarius di siya. Kaya I've heard nga ang mga ngalan sa mga lip tints ni. I mean like ang mga water tints ni Lovely kay mga facts about her. So, Aquarius iyang zodiac sign. Laban. Aquarius. Ano sa na? Hala, Aquarius sa ting girl ay. Dili. Si Peppa, dili day. Ano sa siya day? Yung makeup guru man kaday nga nila day. This is the Ano si the you know? Voice to the Kagahapon mga day kay before pa lang gid start ang workshop na problema nagig ko kay ako nag-struggle ba ko og Tagalog anak bitaw niya. Day, papo man kang Tagalog. Sure oy. Asin, na-shock bito ko gahapon na proud ko ni mo day. Mayo mo day. Dili jud kay kana bitong kapoy ba oy kana mura man kog nag-language barrier ring dapat. Di nga ni ng fact ng Munmun mga day. Si Munmun bright yun ni na bata mga day. Nagpabugo-bugo lang yun siguro siya sa iyang branding. Muna na po siya nabugo ron. So parang sa amin nun, sa unag yun, slang gid kayo na bata. Di gini kabalo mo Bisaya. Nabash man siya sa iyang school sa una. Kagikan man siya sa kanang school na English speaking yun. Pag high school niya, syempre na ato siya sa isa ka school na Bisaya na po. So nabash siya, dito kabalong Bisaya, OA lang gida na. Hanto dayon, nabaduy na gidayon siya. Nakulira na gizante. Sabi na siyang Bisaya. Pag-check yan tay. Ay always ako pa ring upping no. Kaya di ko ganahan mo butang og something sa akong naong. I wanna feel comfortable as much as possible. Ganun. Ano wait we gotta let them know. Nga wala tayo ginabutang sa tong naong. We gotta let them know. Pero fact ang mo no, di gini siya halos di gini siya ting foundation. Hindi. Pero actually sa tanan-tanan siya yung pinakamisog na. Mo gina ako maingon basta mag-billar jud ka. Mag-billar jud ka. Oy, pugid kayo dili pa sa ban man. Dili pud kayo. Oy, pa siya gigay oh. Dili magid kayo basta mo man ang key. Mag-billar jud kagabi ikadlawon. Mohamed jud yung naong. Dai fairness mo dai no. Kami sige kag naong dai do. Saan naging naong ka na lang? Kuan jud na. Man jud na you can't have it all. So guys, ready na mini Muni. So cute. Ani lang, I need to be comfortable. Ako na po dai. Ikaw na po, hindi na. Ano lang dai, I need to be comfortable dai. Guys, nandito na kami sa... Uy, Tagalog. Nandito kami sa Greenbelt 5. Na-caught lang sa attention. Mo din siya ang gown ni Pia Wurtzbach sa Miss Universe. Oh. Nami diri sa typo. No, in fairness, daghan kay cute nga mga butang. Yang kung ate nagpalit-palit siya, sige mong gipalit. Wala ka kapili sa case. Daghan siya gipili nga mga casing. Hindi ko ipalito ako mga ballpen na... O, diba? Cute kayo nga mga ballpen. Yang ako paliton mga day. Okay?
kaning duck slippers, no? Ako na paliton! O niya, mo palit pud ko mga kaartihan sa ako ang luggage. Paliton ako ni kay para ko siya yung ibutang sa akong malata. Para light siya. Taban? Oh, yeah! I think morning bagay para kang Muni, oh. Gadget pen. Na siya ay bottle opener. Screwdriver. Blue ballpoint stylus nib. Bagay ni sa mo, day, oh. Bottle opener, day. Need magkag ballpen sa imong kuan gyuday sa imong life. Ibutang man mo sa imong bag. Daghan na kay ko'y ballpen. Di pero na bottle opener. Ay, day. 500 nga ballpen. Goal. Cute, day. Nakita kong kaya na ko'y Crocs na pula. Regalo ni Kuya Jezreel sa ako sa Christmas. Kaya wala siya mga sticker. So, nipalit siya o kanang sticker, or I don't know, sticker ba ni siya para sa Crocs niya. Day, ano naman Gita, Iday? Gusto siya kong naitae day. Ano tae ko day? Parang kaong tae. Ano bitaw? Pinagbayabas, Day. Pinya ra day. Kaya ko ning pinya bitaw. Kaya maka huna-huna siya kong maayo. Kaya day dapat yung palit Palit sa daw una. siya o kuan. Palit daw siya o unsa niya. Palit ko ani oy. Siya ba sabot Nintendo Switch? Imong Oo. gusto? Unta to yung gipalit sa Di una. ba pili bitaw tika? Gusto ka og kuan niya. Nyawa man. Wala sa. Sige. Wala na mi naka-vlog gaina sa pag-abot na mo sa MOA. And then, car namin sa Conrad. Sorry, sa S. Maison, bara na mall. Attached siya sa Conrad Hotel. Kaya gikapuy na kay mi ni Muni gaina. And then, nagtinapulan yung ante. Ano ako kaya? Kaya nagpasan ba yung mga maleta in tawon. Ay, gipalit. We are eating the BLK 513 yogurt. Na ano dyan ang order na mo. Gutom na, Day. Oh, after 48. One eternity later. Mga day, time check, it's already 11:45. Onya, ang galaw karon kay na-cancel ang mga flight, no? Palihog lang dyan. Grabe kakusog ang ulan. So, na-cancel siya. So, karon feel na ako mga libre man po siguro ng airlines na mo upuan. Hotel, po siguro, no? Kay, wala dyan ko sa pusong gibati. Uy, nahangol dyan ang Manila na mo. Nahangol dyan. Kinigit sila gusto nga muhawa ta. Hassle kay mag-cancel ang flight, promise. Akong ate karon kay nagpila na siya para mag-rebook may otro. Lar-lar na kay ko eh. Lar-larita ora na yung ante wala lipin. Gug lang. Kaya pig. Rebook or reimburse the passenger to be notified to amenities to reimburse the value of your tax. Nga day. Okay ra ka? Naram ko meeting ko Day. Okay ra ka? Stress na ko.